Hugasan. At ito ba? Yung mas maliliit pa dito. Pero kumuha ka na example. May ano maliit na ganito? Oo. Oo, ganito. Mga fresh pa to. Pero, this one nilipis pa ganito. Oo, kasi yung ganito, ganito. Mamaya ka na lang, mamaya na lang. Thank you. Diyos naman, ba't naman tumutulog? Nagugutom na. Gutom na ang Kobe. Sagot. Sagot ang Kobe. Very good. Gutom ka? Ha? Diyos naman. Nagugutom si Kobe. Ano? Ha? Very good na. Sumasagot. Gutom ka na? Ha? Gutom ng Kobe boy? Nahugasan na yung damo mo dun. Kakain. Oo.